Ganito rin ba ang general settings ng inyong AOV? Nais nyo bang makaranas ng 60 FPS or higher refresh rate habang naglalaro ng AOV? Panoorin ang video nito upang malaman kung paano ito ma-unlock without using any Chinese app. Ang download links ay available na po sa description below this video. First, you need to download this app. Meron po yan sa Playstore. Free to download po yan. Ngayon, hanapin nyo na yung dinownload yung file. Meron ako nilagay dyan sa description below this video ng 60 fps file. Ngayon, click natin yan, then click extract here upang ma-unzip itong file. Ngayon na-extract na natin, open na natin yung folder. Ngayon, hanapin nyo yung brand nyo. Then, kapag nakita nyo na, extract nyo na. I-click ang brand ng inyong device, then click extract here. Ngayon, i-open na natin folder nun. Ngayon, hanapin nyo na ang pangalan ng device nyo. In my case, ang Realme C3 ay RMX 2020. Then, click rename. Ngayon, i-rename natin siya ng 60 FPS, naka-caps lock yung FPS, then caps lock yung W ng Y, then caps lock yung L ng list. Ngayon, long press natin yung file na yon, then click natin yung cut or copy, then back na natin, back ulit, then back ulit. Ngayon, hanapin natin folder ng Android. Then, data. Then, hanapin natin folder ng AOV. Then, open na natin. Punta tayo sa files. Punta tayo sa resources. Open natin folder na yan. Then, click yung data bin. Open yung folder na yan. Then, hanapin natin folder ng text. Yan. Ngayon, dito na natin siya ipipaste or ilalagay. Yan. Then, click replace. After nyan, okay na yan. Pwede nating i-close itong app. Then, open na natin ang ating AOV upang i-check kung nag-take effect ba ang ginawa nating procedure. So, fast forward ko na sa may loading screen upang hindi sayang sa oras. Tulad ng inyong nakikita sa aking game assistant, umaabot na ng 60 FPS ang FPS ng aking AOV. Ngayon, titingnan ko naman sa in-game kung naka-60 FPS na ba talaga tayo. Kaya, magpa-practice mode muna ako. Ipa-fast forward ko na ang part na ito. Tulad ng inyong nakikita, hindi na nakakap sa 30 FPS ang aking AOV, which means that nag-take effect ang aking ginawa. May magtataka sa inyo, ba't hindi eksaktong 60 FPS yun nandyan? Una, ay dahil ako ay nagre-recording, kaya talagang bababa ang FPS ko. Pangalawa, ako ay naka-adaptable storage, which means that I'm using the SD card as internal storage. At malaki ang epekto na ito sa game performance, lalo na kung mababa ang read speed ng inyong SD card. Okay, ngayon magkukwit na ako dito sa practice mode upang i-check sa general settings ng AOV kung naka-unlock na ba doon ang toggle button para sa high refresh rate mode.
as you can see, meron na akong high refresh rate toggle button dito sa general settings ng AOV, which means pwede ko nang ma-enjoy ang 60 FPS nitong AOV.